Good morning, Davao, Mindanao, North, South, East, and West. This is Gilbert Lopez Marti, Caso. Welcome sa atong programa. Good morning, Davao, sa Pinoy Rab YouTube channel. This afternoon, guys, pupunta kami ng Santo Tomas, o dati known as Tibalog. Pupunta tayo for a mission. Bibisitahin natin yung kapatid natin doon. At of course, before tayo pupunta, kargada muna. Withdraw muna si Sol para meron tayong pamasahe at meron tayong konting pabaon o pasalubong sa kanila. At of course, meron din tayong papusungo doon. Dito tayo nag-withdraw ngayon sa East West Bank. Of course, yung bangko natin ay BPI. It is an interbank. We are along Baguio and sorry for interrupting. Merong nagdidilahin siya doon. Mahirap na. So, ganito guys, we are along Baguio at papunta tayo ng Dalisay Street kasi doon tayo sasakay. Hopefully makakasakay tayo as early. So, bounding to Santo Tomas o dating Tibalog, Davao Oriental, Davao del Norte. So ito tayo ngayon dito na. Of course, malapit na tayo sa M4. Ang M4 po ay isang appliance store dito po sa along Baguio and so, dito natin hintayin yung bus. Makikita natin dyan guys, yan yung flyover. Bababa po dyan yung bus at hihintayin natin. Any bus na masasakyan natin, anyway, hanggang Panabo lang tayo, magta-transfer tayo for Santo Tomas kasi hapon na ngayon, medyo mahirapan tayo. Okay, see you next clips. Pinagmamalaki nating flyover dito sa Agdao. From Carpenter, traversing to Baguio. Diyan po dadaan yung mga bus na babiyahe. Of course, dito papuntang Obrero. Tinatawag po itong Del Pilar Extension. Tama ba ito? Yeah, Del Pilar Extension. Papuntang Obrero po yan. Tapos dito naman ay papasok ka. Papunta ka ng Barangay Duterte, Barangay San Antonio, at yan po ang Baguio. Papadyan po. Hintay-hintay lang tayo ng konti, baka mayroon na sasakyan dito. Sana meron. Kasi medyo alanganin na talaga ang oras. Anyway, kapag ka nag-decide na aalis. Kasi kasi hanggat hindi pa busy. So, asikasuhin natin muna yung mga bagay-bagay na dapat pinaghahandaan ng maaga para hindi tayo mapag-iwanan ng panahon. Kasi minsan din kung saan kung saan busy ka na, saka mo rin ma-remember yung mga importanteng bagay na dapat mo sanang ginawa. So, ayan, dito na tayo. Any buses, sakay tayo. May pababa na guys. Napababa na. Doon tayo. Ayan, Santo Tomas. Fortunately guys, kahit na hindi siya aircon guys, basta kahit hindi siya aircon basta Santo Tomas lang siya. Dito ka, sakay ta. Sige, kapit, sakay, biyaya ng cellphone. Dito tayo, tubangan ka. Okay. Eto. Late na tayong umalis pero okay pa rin. At least siguradong darating aabot tayo kasi
Ito yung Santo Tomas na road. Medyo hapon na guys, mga 4 plus na. Anyway, ganito ang buhay dito sa Davao. Pero kung papipiliin pa rin ako, Davao, Manila, Ivan to Manila, napakabilis po ng takbo ng buhay doon. Lahat nagmamadali. Kaya nga, I love Davao. Life is here. Well, it can't be avoided. May mga traffic po tayo. Yan po ang traffic ngayon. Nagbi-build up na po ang traffic. It's because it's 4 o'clock na. Yung mga papauwi na ng opisina o yung mga magsusundo na ng mga estudyante po. Kasi Monday po ngayon. Very, the first day of the tinatawag na official day, no? Monday. So, galing sa trabaho. Galing sa negosyo, susunduin nila yung kanilang mga anak. So, ito yung mag-build up talaga. Panabong. Dili, that's Santo Tomas na. Santo Tomas na day. Dami doha. Doha, Santo Tomas. Oh. Libertad. Libertad ba? Dili eh. Dili. La Libertad, dili. Dili la Libertad. Sa to. Ay, la Libertad. Kapila ni sir? Oh. So 100 at 230 tanan. Baka na mong bayad? Sige guys. Yun guys, katitiket lang nung conductor. This is not an air condition bus. Deluxe na tawag dito. So wala nang pilian. Hindi na tayo Hindi na tayo pipili. Try ko, meron ako ha. Baka meron. Look. Tara Salamat tayo na in a matter of minute lang. You're able to we are able to hop on a bus. Hindi siya aircon pero ihahatid ka niya sa iyong destination. We're still in Dakudao Street. Yan po nakikita nyo guys ay mga kanal po yan na galing sa Buhangin, District of Buhangin. Mataas po na siya, mataas po na district yon, parang tawag nila uptown. Ayan. Tapos yung mga wala na may mga gintagong, di ba sir? Carmen na. Carmen yun. Gani. Mga gintagong. Kasi matulog. May isang dili dito. Yan guys, papalabas na po tayo ng pabuhangin. Kita mo yun, buhangin. Buhangin. Papunta tayo. Ito yung pinakamalaking flyover dito sa Davao. Located dito sa Along Bahada. Papunta tayo ng buhangin. Busy talaga ngayon kasi hapon na, uwian na talaga, so talaga. McDonald's is there. Daming mga magaganda dito. Ay, may bago, Di Morville, meron dito, Di Morville. Ayan.
Mangitkitan ta sir, no? Pero ayaw mo kay feeling sa pamilya, patay na. Dilit. 6:30. Oh, depende dito. Mapuno ni dito kay hapon naman. Ito yan. Malay. Oh, diri dito. Buhangin, malangay. Grabe ang traffic. Yan, yan. Talagang pinipilit niya. Wala pa. Oh, tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo guys, ha. Wala na nga signal na left turn. Pinipilit niya pang mag left turn para sumingit lang. Ganun katindi yung mga driver dito, lalo na private guy. Kala nila may-ari sila ng may-ari sila ng sasakyan. Para bang feel nila guys na they are much privileged than us. Kasi nakabus kami. Pero ano naman, sana wag na rin. Kasi pag nasagi siya guys, tapos makikita sa video nung bus, talo rin siya eh. Pero wag na rin, kasi lahat tayo damay. Bakit natin damay. So, ayan. Sige guys, pagdating natin sa dulo, nandun malayo pa kasi yung sa dulo pa yung Gaisano at saka NCCC Mall. So, ang ganda ng view. See you next episode. Guys, tuloy po tayo along Buhangin, Barangay Hall po ng Buhangin. District Hall na rin ito. Kung makikita po natin, meron silang nakaantabay na na fire truck. Pero parang Ay, ay dako kayo yung kuan. after 10 minutes of guys, nandito na tayo. Papunta na po tayo. This is now the super highway diversion road kung baga. Napaka-busy talaga. At ang daming pasaway. Dami talagang pasaway guys. Ayan, tatabi po yan. Tabi, sabi ng enforcer, tabi lang, tabi. Tabi lang, pauwi na si sir. Apo na. Eh, van, enforcer dire pandakpo na ito, bawal na ito. Oh, pero yung panahon na, Ako ba enforcer na okay na po. yung panahon na, nga medyo na yun. Peak hour na po. Nakikita niyo yan sa may dulo guys, mayroong intersection dyan guys. Papuntang Dumalag. May aakit na sasakyan. Papunta po siya ng regional tawag na Balik ko na atbang sa puntahan ba yung hospital po ng Davao City. Talagang mapupuno siya kasi ang dami pang umahabol. Meron pa si ate. Habol pa.
niyo ang kanto na yan, yung may drive safely, may lumalabas at pumapasok dyan. Yan po ang Punta Dumalag. What is Puntang Dumalag? Yung Punta Dumalag, yung tawag Ano ako? yung makikita doon? Hindi Punta Dumalag, Gawin ito is PMC. Punta Dumalag sa ano? Tawag nito. Papuntang hospital. Regional, Kasama SPMC. SPMC. Dumanlas, hindi Dumanlas. hindi Dumalag. Punta kasi is nandun sa ano, dun sa Ecoland Banda. Ito is Dumanlas. Yan guys, papunta po hospital yan. Nanay sila ko ng durian. Mahal yan. Dapat ng kilo ng durian. Konting trivia guys. Itong lugar na ito noon, tinatawag itong Diversion Road. Napakatahimik na lugar na ito. Kapag ka Diversion Road, yung mga taxi, o hindi taxi, wala pang taxi noon. Ang tawag ng Pio Menica. Yung mga maliliit na cabs. Pio Menica ang tawag nun. Ito talaga ang site na maraming sasakyan. Papunta, pauwi. Kunti lang. Ang kagandahan dito kasi nandito yung ano, nandito na yung daanan entrance ng airport. Hindi katulad nung dati sa pa siya na talagang napakaliit ng ano. Pero 4 na lanes naman yata ngayon ang ano sa. So this is now the situation here. Ayaw papasukin ng mga Balik ko na. motorcycle yung ano, yung sasakyan. Hop. Oh, Ito naman si isa. Talagang pinipilit guys. O, tingnan nyo guys. Tingnan nyo. Ayan. Ayan, bumawi siya, bumawi. Okay. Gitgitan talaga guys. Heavy traffic. Napaka-heavy talaga ng traffic. Pero ngayon, after 40 years or 50 years, maganda na. Ang dami ng mga bagong gusali, mga establishments. Kasi dito na yung airport eh. papuntang airport. Pero siguro kung hindi dito dadaan yung papuntang airport, doon pa rin sa ano mo. Walang ganitong traffic. Hindi, traffic pa rin yan.
Ayun sa may unahan, yung papaakyat na wala na gaanong sasakyan kasi may nag-cross, may nag-U-turn na multicab, kaya naging malinis yung ano. Ayan, dire-diretso na. Sana pagdating natin sa traffic light, diretso na rin. Mabuti na lang, go. Sana wag tayong maabutan. Mamaya na sir ha. Kami muna. Mabuti na lang. Oh, wow. Malapit na kinakuyaan. Commission and Audit. Ito pa ito nila ni ating nani, no? Ayun, ayun. Saan nyo guys, kanina paakyat tayo, ngayon pababa na naman tayo. Maya maya paakyat na naman tayo. After pababa na naman tayo. Ito ba binaba? Oh, Ito sila Sister Sweet. Hmm. Pasulod na. Guys, kasi may tumawid. so malapit na tayo guys sa Camp Katitipan. PNP. PNP Camp Katitipan. May kampo po tayo dito. Yan po ang ating Camp Katitipan. Kita na Philippine Regional. Ayan. Police Regional Office.
Dito po yung entrance ng ating airport. Meron din po tayong daanan dito. Isang daanan. Sa mga cargo part yun, dito naman tayo sa passengers entrance. Passenger terminal. Diyan po papasok sa airport, guys. Daming nakaabang na taxi. Ayun, ang daming mga pasaherong estudyante. Si Maria College. JMC Jose Maria College. Ito po yung isa sa pinakamalaking school po sa Davao. Ang may-ari po niyan ay si Kibuloy, Pastor Apollo C. Kibuloy. Malaki yan, guys. Kung pupunta ka sa taas, makikita niya yan. May basketball court yan, guys. Malaki rin ang basketball court yan. US ang design. Naka-adobe siya ba? Naka-bricks. At saka syempre, sa tabi-tabi niyan, may mga establishment. May 7-Eleven, Waxes, Helen's Pharmacy. At saka ito na yung entrance ng nila, compound ng Jesus Christ, the name of our name. Nandiyan po yung church nila talaga. At ang pinakamalaki dito, guys, yung inaabangan na hindi pa nabuksan, na pinasok nila noon. At saka very controversial po na gymnasium. Makikita niyo po yan. Kaya yan, yung may maroon, may brown, green. Ano pa bang kulay meron dyan? Yan ang gymnasium, guys. Pinakamalaki na gymnasium ever. At sa loob niyan, of course, nandiyan mga parang Disney. Kasi pinapasyal nila yung mga bata dyan kapag ka nag-ano sila, Kibuloy, nag-sponsor ng humanitarian malaki ito, guys. Malaki yan. Tayo na. Nandiyan na mukha ni Kibuloy. Iba't ibang barong. Tayo na. Iba't ibang kulay ng sinusuot niya, guys. Napakalaki talaga. Ito yung entrance. Malaki. At yung bababa tayo. Last po naakyat natin, landmark na yan. Pagdating natin sa landmark, pababa na po yan. Labasan na po Pampanakan. So guys, kita tayo ulit. Ito yun, guys, ang maganda dito. Makikita mo yung kabilang ibayo. That is Samal Island. Igacos Island Garden City of Samal. Maganda ang place. Nandyan yung paradise. Nandyan yung mga blue water. Dyan yun, guys. At ginagawa ngayon yung I was surprised nga. Ginagawa ngayon yung parang tulay na magdudugtong ng Davao City at ng Samal Island. Akala ko dito sa dito sa depot ng Panakan. Doon pala sa sa may Alcantara dati. May diyan, may bagong hotel diyan, guys. Tapos pupunta doon sa Samal Island. Pumunta kami doon, nag-drop by kami doon kahapon. Nakikita niyo yan, guys. It's a Samal Island. Blow up natin konti. See? Makikita yung dagat dyan.
Anyway, mahaba itong pababa na to guys. Mahaba. May tanong guys. Ito yun. Itong super highway na to or diversion road, ito rin ay tinatawag na, original tinatawag na Maharlika Road. Maharlika Road. Ang project po na ito ay of course the legacy of our former president senior Marcos Senior. O may mga traffic enforcer tayo, may mga enforcer. So ito na yung Panakan. Dito mo makikita yung DPWH guys. Yung gate ng DPWH. Dito po naka ano yung Little Malacañang ng Davao City. Andyan po yung makikita niya. Tinatawag siya na Little Malacañang kasi dyan talaga nag-o-office ang ano, parang ginawang office noon ng ating president kapag nandito siya sa Davao. Meron tayong St. Peter Chapel. Nandito ang St. Peter Chapel. Mahaba-haba pa. So still ano guys, hindi pa tayo nakakalabas ng Davao ha. Nasa part pa tayo ng Davao City. Of course, nasa 2nd district na tayo. 2nd district is from Agdao, Buhangin, and then Tibungko, Panakan, Tibungko, Bunawan, Lasang. Napakalayo pa. Napakalayo pa. Eto na ang pinakakalbaryo dito guys, kasi may palengke kasi dito. Ito nyo ha, very ano ang traffic dito guys, pero in our right side guys, maya may nakaano dyan na isang kampo rin, Navy, kampo po ng Navy. Nandyan yung AFLIC, isang school po na papaloob sa ano guys ha, yun o, ito na yung entrance doon. Eto, kampo ito guys. Panakan Public Market dito guys. Ito yung sabi ko na may kampo dito. At nyo na, Naval Forces. That's a camp. Isang kampo po yan ng mga Navy. Ayan, nakakalabas na tayo ng palengke. So sana tuloy-tuloy na. Ay, may Tibungko pa, no? May isang traffic area pa guys. May Tibungko pa na ma-traffic na lugar. Anyway, ito may ano tayo dito substation. Ito shuttle, ito bachelor, ito may mga lugar kasi dito na ito yung lugar ng bachelor guys. Dito sila doon sa kabila metro shuttle. Ito lang tinatawag na industrial zone. Mga malalaking industry guys nandito. Kikita niyo yung mga malalaking tangke na yan.
ito po ang paggawaan ng semento dito po sa Davao City. Dati baknutan, nagiging Holcim. Holcim ba? Ngayon, ano na naman tawag dito? Kita nyo na guys, ha? Yan po ang tower na yan. Hindi naman tower yan, pero yan po ang ano ng semento. Paggawaan po ng semento, guys. May conveyor po silang tumatawid sa daan para doon po hakutin at doon po itatransport yung raw at saka finished product. Kasi pantalan na po yan eh. Seaport na yan. May barko dyan eh. At dito rin nakaano yung ating tinatawag na Union Galva Steel. Gumagawa din sila ng bakal o yung mga yero, mga galvanized po na mga yero. Guys. At unti-unti nang dumidilim yung panahon. Anyway, hindi pa to dilim eh kasi natabunan lang tayo ng gusali. Ito ang entrance dito. Ayan, Holcim. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.